So, what's up guys? So, it's me again, Rainscream Motovlog, ano? Ngayon, papunta tayo ng Kidapawan na naman. Palagi na lang tayo nagkikidapawan, no? So, ang gagawin ko doon is may konting modification ako sa motor ko. So, i-modified ko siya. So, ngayon, may kausap tayo doon na mag-assist sa akin. So siya yung sasabay sa akin para ma-modify natin itong Gixxer to. So konting modification lang naman, kumbaga simple lang. So gagawin natin dito, mag-underneath tayo. So i-underneath ko siya, and then the rest all stock. Tapos tingnan na lang natin yung kung maganda ba or hindi. So yung brake light ay signal light niya, yun pa rin yung ikakabit natin. Yun, yung fender niya lang sa likod, yun yung tatanggalin natin. Tapos may binili ako ng holder. So doon natin ikakabit yung signal light, at saka depende kung ano yung pagkagawa ng magkakabit sa motor natin, ano. So yun, before I continue guys, so biyahe muna tayo. So sabayan niyo ako isang biyahe. So yun. So PM na to siya. Saan ba tayo maghihintay? So dito tayo sa land bank. Sa land bank tayo maghihintay, ano. So PM natin yung kasama natin. Tuwin ko na lang ata sa bahay nila. Puntahan muna natin yung kasama ko, kasi di siya naka-reply. So parang iwan ko ba kung dyan pa rin ba yung bahay nila. So try na lang natin kung alam pa rin natin yung bahay nila, ano. Try natin dito lumiko. Kasi last time yung bahay nila nasa may papasok ng shell. So hopefully nandyan siya. Kasi yung usapan namin guys is 8 AM ng umaga. Kaso yun nga, may bata, may baby tayo, kaya medyo matagal tayo nakaalis sa bahay. So try lang natin, ano, kung alam pa natin yung bahay nila. Kasi medyo na tagal na din akong di nakapasok dito. So I think dito ba yan? So I'm not sure kung dito ba yan. Okay, dito. Dito ba yan? Okay, dito nga. So sana dito siya, no?
So dito yung bahay niya eh. Nga ba siya? Oo. Wala siya? Nahi ang motor. Kataw pula na. So maghahanap muna tayo ng ink sa printer guys kasi wala siya. So saan kaya nagpunta si boss? Kasi usapan namin 8 ng umaga. Siguro may pinuntahan. Pero andun doon yung motor niya. So yan guys, dumating na yung kasama ko. So ito sila boss. Gagawin kami ano. So yan, nagpapa-underneath ako kagaya nung kay boss Jerome. Ay, nabatawag sa kanya. So ito yung dating gumuho na Eba's Hotel guys. So ngayon wala na. Tingnan tapos na siguro lang ayusin. So yan guys, yung nakuha na natin yung pinapapagawa natin na pang undernet. So yun, nakuha na natin, and then balik na tayo sa shop para ilagay ito. Akala ko malayo yung pagkukunan nito kasi Makilala eh. Yun pala, hindi kami umabot ng Makilala, hanggang crossing Saging lang. Ayun. So welcome to Kilopawan. Ping, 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 ping. Na natin may pakabit yung undernet. So yan, yung fender niya, so tinali ko lang sa likod, ano. So mamaya ipapakita natin guys yung undernet pala, sorry. So yan, medyo natagalan kami guys kasi dumating yung nag-install ng undernet ko is mga nasa around 10 na. So medyo natagalan.
Then anong oras din, 2 PM na ng hapon. So kanina umalis ako sa bahay mga 8, around 8. So yan, dito babalik na ako sa bahay guys. So papakita ko na lang sa inyo guys kung ano siya, ano yung mukha niya ngayon na naka-undernet na yung dating Gixxer ko. So papakita ko na lang sa inyo mamaya, no. And then siguro guys, dito ko na lang siguro din tatapusin itong vlog ko kasi medyo mahaba na, parang mahaba na yata. So dito ko na lang siya tatapusin. And then see you in my next vlog na lang pala guys, ano. So sa mga baguhan pala sa aking channel, so don't forget to subscribe my channel, and then click nyo na din ang notification